Welcome po sa ating weather update ngayong araw. Ang bagyong paing po ay lumalawak ang sirkulasyon at patuloy pa rin ang kanyang movement na west-northwest. At ang bagyong ito ay posibleng magpaulan sa Luzon sa mga susunod na araw, at titingnan natin ang bagong forecast track ng PAGASA. Nananatili pa rin banta si Bagyong Paeng sa Luzon dahil inaasahan pa rin ang kanyang pagtama sa lupa. Muling namataan ng PAGASA sa layong 660 km sa may silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Ang kanyang movement ngayon ay pa west-northwest sa bilis na 10 km per hour. May hanging aabot o maximum sustained winds na 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot ng 70 km per hour. Paalala ko lang po, nagkaroon tayo ng pagbabago sa forecast ng PAGASA sa Bagyong Paeng. At kung mapapansin natin kahapon, ang laki ng difference pa lamang. At dahil malawak pa rin yung ating cone of uncertainty, nagbabanta ito sa halos buong Luzon. Kaya hindi pa natin tukoy kung ano yung magiging final track. Ayon sa PAGASA, ang Bagyong Paeng ay maaaring kumilos pa west-northwest over the Philippine Sea hanggang Linggo. At maaaring magkakaroon siya ng pagkilos pa northern or central portion of Luzon. Sa forecast track, hindi din natin inaalis yung chance na tatama ito sa lupa pagdating po ng Linggo, October 30. At kapag nag-landfall ito, inaasahan natin yung mga tropical cyclone wind signal, storm surge, mga pagbaha at pagguho ng lupa. At dahil dito, inaasahan din ang paglakas ni Bagyong Paeng ayon yan sa ating mga forecast. Aabot ito ng tropical storm within the next 24 hours. At pagdating ng Sabado, maaari itong umabot ng typhoon category. Hindi natin inaalis yung pagkakataon na maaaring umabot pa ito sa napakalakas na status, or hindi natin inaalis yung super typhoon kung mangyayari man ito. Meron din highlights o mga paalala mula po yan sa Panahon Connect. Hindi din inaalis yung pagiging isang malakas na bagyo ni Bagyong Paeng sa mga susunod na araw. At magiging masungit na lagay ng panahon sa halos buong Luzon. Hindi lang po dapat paghanda dito yung mga dadaanan, kundi pati yung magiging diameter ni Bagyong Paeng. Ngayong araw, meron pa rin tayong amihan, trough na bagyo at shear line. Ang mga weather disturbance na ito ay patuloy na magpapaulan. Magbibigay na malabing na panahon, at yung ating shear line naman, magpapaulan yan, particular na po sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang una maapektuhan ng bagyo kung sakasakaling matutuloy yung kanyang forecast track ay yung Bicol Region at Eastern Visayas. May mga matataas din na tsansa na paghahanda, pagbaha, pagguho ng lupa sa Luzon dahil saturated na po yung lupa nito dahil sa patuloy na pangapagulan nitong mga nakarang araw. Kaya dapat maganda ang ating mga kababayan, hindi lamang po yung dadaanan nito, kundi ang halos buong Luzon sa posibilidad na pagbabago ng forecast track. Yan po muna ating latest mula sa Typhoon Watch. Maaari po tayo magbigay ng live sa mga susunod na araw para magbigay ng paalala sa darating na undas. At yan po muna ating latest. Mag-ingat po kayo and God bless!